Ano muna naman mag-presenta? Ini mag-presenta kayo mag-presenta po. No, agad kayo at no isa kayo nasipit. Sityo dapat. Kumpleto ang kayo ipahuya po. Manragsakan takot. Pangkop si Banga Festival. Pangkop si Sityo dapat. Sigurado anan na ipangun na anan. Wow, may magpahuya. Doon na seryoso, mabalin. Lotus. Puso may sagasagana yun, wag risk ako. Kanta, may tinatapos. Dagito yan naka-stack pero nga doon. Mabalin nga daw, paano pa lang alahin na po. Tapluso ka tayo to, lumalaw ba? Dagito yan, dati stack na nga battery nga double A, apo. Bulogyan tayo pa lang, masukatan mo ang apo. Okay, hatay yung magdanag, no 2024, takot tiyanda tao, nakaskasa, sukatan tako. Oh, kasi sa mga nakaitim, hindi na naka-stack yung battery apple, na double A apple. Hello, this. Sige. Hindi na kami ito, agad just kita, ore. Wait. Okay. Okay, sige. Kapunta isngit ako. Ano siyang may malina na itig? Malabos. Okay. Kita handalawagan kita sa Chulapat. Yang kayo ng present, any. Nagsakan ako ako. Inhasan na ikaw. Sige, sa Chulapat. Apo, ang ngayon na kagawad panel ngayon na automatically apo, hindi saya tagalapata ay tag-process ngayon na sipet apo. Alright, malalaman natin masawit ako mo kaya na ilang wala, ano sa kayo mo ng sipet masata ko mo ng sipet. Okay, tagalapata po mawawagan ni Pagmay may ito sa Huawei. Ini presentation nato. Pangluan nato partner. Lapat. Magsasagana kayo ng Chula Seccho. Tatlo ilang taluod ni awan taluan may nato. Susunod taon tato na daloy pa niya ng tigas tataw yung gawin ng presenta apo Chulapat so nga sa kalin na ito na sityo magsagsagana kayo
kayo pa'y pahuda. So, celebration, dance without music, mabaling pa. Imagine. Oh, kagawad dulo, ato kapitan. Dapat sa chula pa. Ato. Thank you, Aguda. Tuloy din. Battle. Padasaman. Ulinis the Negas. Thank you for the battery. Sana ka na ilapa. Music, isa tanggol music yun na. Doktor, ada music mo. Sarang toilet lang, inigana. Mountain Province na itubang sa atin naganas na hanggang naganas try manachokcha without music, manachokcha with at present ni ato kit DJ Utawi na kami action natin magaling kit DJ sangising na kit record terami din ni kit Guinness record. Yeah, reaction na reaction. Wale. Ay, okay. Ada parent tonight donation Jinjing Mornas 1,000 Elagayagay 500 Etchen Kina 1,000 Miana Dayag 500 Nita Kamasban 1,000 Ribu Dewan 1,000 Karisa Banatay 500. Thank you. Mary Jane Ginat 500. Anan Maganat 500. Mariam Maganat 1,000. Anchit Ginapon 1,000. Cheryl Hanason 1,000. Total donation for the parents night no madamdama apo. Dati parents night mauna so makalungi umodo na parents. Apa yang warti pagi? Okay sige. Okay, namutot pa ang tani rekto. Ayan, ay tao, wawi makalagit siya. Umayan, saging. Hey! Tatliyan, what's going Ang sagana kayo, gawaan.
Lucumatong Jagjagus na ay pangaroon Agong agana sinaon Okay yan. Nagsabayan natin. Ngayon, boss, ang tinaktak sa pinan. Sabayan natin kita. Ikang pinan pinabara na talakpak na dito. Sensyo na patapo. Talakpak pa ito. Okay, thank you for the participation. Sensyo na pa. Talagang sa tuwan na Pagpahawawi. Okay, hello. Okay, thank you po, Mr. and Mrs. Dancer on my roll call po. Roll call to Sitio Lakat. Okay, kata na tayo next na sumaralo. Nasa magundaan mo roll call kata mapatayo Sitio Barana po. Musa siya na support. Ito ng si Amy. Okay, Sitio mapatayo. Sudat dito roll call po. Sitio Barana po. Roll call yo. Sitio Lakat. Pagkakon siya kailangan mo i-mention ba dyan nga sa inyo, abo? Musin mo pi at ngayon iti kagawad kong kapitan. Ngayon, ipaila yun sa kayo at active kayo. Mabiyaw nyo maputusan. Yeah. Mabiyaw nyo sa kutan ng sound system pa kung mauna na ipaila nyo active kayo, abo. Bagi saya Sitio Barana po. Magbuhay po kalibipit ka. Ako man sa achi. Lawin dyan isita pa i-chismis. Lawin dyan marites. Kasta ko yung sa achi sa kukuk. Total tumata ko bagi saya ngayon ito official. Barangay official. Ipaila yung active kayo. Sa kayo mo, Sitio Bayan. Lungsong kayong dagos. Sa iyo pa ipikatang-atag yun. Sitio Bayan na po. Yan, nakagawan. Sitio Bayan na po. Sa taklo ng pawawagan ni Roll Call na po. Siguro ka kumali na palasa. O pa kayong magkaan. Okay, natin Alfonso gaya-gaya po. Tatagawaan. Apo. Malaka na. Pag mahilat ako, mula nag-present taon gawaan. Nakapula si po. Gawaan. Isa ka po, umaluhinat. Umalakaan na. Ha? Nalago pa? Gawaan? Ano ka ng gender yun? Mag-present kayong gawaan. Napiyan mo mo. Isa yung pag-yun na magpapalog kayo. Pinapatakpay siyang sanggo ni gawaan. O napiyan mo yung tiyatay ba siya kayo? Sitio Bayan. Kayo na mawawagan si Roll Call. Apo. Ano siya? Mrs. Aileen Gayagay, Alfonso Gayagay, Chuman Chow Chumuno, Baligangan,
Tawiski, Almasan, Maling, Leon Gitnat, Bani, Dangan, Adali, Bakpali, pasado Fianza tayo sutin mo na. Lipat tayo may pasado Fianza. May ticket second dose na tayo isang game. Partner. Timiksa. Kita nyo, ito nangigwangan na second dose na mapalabuyan to. Ito yun na ito. Timiksa. Okay. Talaga nga dito 50 second dose. Okay, nag-isip pagkakawaan natin. Ang talas butsawan na yung paglaro. Ang present kayo, wala kayo nga nasipot apo. Ang mununit ang nagtrabaho kayo. Dati uma yun. Dati subsubugan yun. Baka yun. Dati gaka. Turn. Wala di balato yun. Ako. Nagmula na pa. Kayo bansa nga pinsa-pinsahin blessing da. Kita nagagawan kato nag-Thanksgiving day di last Sunday. Iso kay second dose ni Lolo Bello Fianza. Gawan ako? Gawan. Ate pasado wanita. Only? Awan? Kapag mali ka dito, ng present? Mali kayo. Komprome, no? Sabi, madaling mo to na yung kayo lain, ng present, o sumikat. Tatlo lain, may ila kayo na red apple? Tayo sa may resman, si Chuno Kamatsingay. Misalnya ni si Chuno sayangan mo, automatic active na kita. Nakarkaro kete agad itu taga dito nga pa kaya ngayon si Jules Masarangan may sabay ko ng partner iti dagito taga OFW nga automatically kaya ano mamaya mas baka kumaon siyang celebration sin mamaya night impronto Niseke. Sangat thank you karena gitu ya susunod nabuhin upload ta nasa nabug Cagayan Meta bisita tayo. When ni Beck when di Legaspi ba yun? Well, Legaspi. Ano ba yun? Ha? Ay, kaya apelido ni Insana Ambet? Ambet. Ang Ligaspi ba? Ha? Danaw? Iyataw? Iyataw daw? Ay, iyataw daw. Okay. Iyataw daw taada. Kaselebrakan niya tayo piman. Hindi pa lang last week nga dadapuman. Ay, sayo. Talaga nga natin istrangan po ito gato sa waso. Ay, wait, tayo sulit na partner. Ni Madam Lord Elisa Sakilang ay Iyadan. Ay, Iyadan. Jay Stingman, Jay Alubro, Jay Iyadan, ako. Anak kasali kay Iyadan. Ate, hangat ako. Tetiangon. Okay, tira. Gawan. Seryoso.
Dagito naman ko'y na-practice na di palaing may isang panawin. Ito'y tagagawa na po. Partner. Sige, tira, music, Pilman. Isagasagana yung team music yun for si Chupiman, Tapnuno, Pabuya, automatic. Okay. Talaga nga, inapak natin. Oy, nanganguti anak siya. May kayamay na taga-masarangan. Uwis na tarati lang ta. Talaga nga, sinuluwa na. Sa plano na marog. Deta, akin naman deta nga, data sa amin, adote, balok na, ijay, masarangan. Yabe nga, kumutong-tong dila ako, at kaysa dito partner, baka tulungan na dagito nabayuan ka sa sapat na data. Awin ang dating punto, ang program tayo naman. Ngunit kumisa, ngunit kumisa ay bakit kumisa? Bakit ni Patay kumisa? Kasarangan mo nga, ngayon ay uy, tado ti bago na. Tulak mo lagi kumisa lahan. Oh. Taga na lang. Nagito'y lasangan group anak ko'y lasangan. Oy, nagdati taga mangali dito. Nagdati tinga. Wagangan kita taga mangali nga at tinga. Sige, Legan, haka matatagin na. Kula. Talaga ayos. Talaga nga simpuan na ito. Pada ito na mangungay. Anong partner? Ano ito pa nagkita mo tigawaan? Ang dati ubing. Isuti ko na nga child abuse. Pinagsala ka, DJ awan pa 2 months na. Naglakamang. Ibagtawad yung taga-PSWD dito. At pasunod na partner. Bagtawan nila. DJ Yaya, huwag mo lalata. Huwag. Kalamay naman may yun. Awan pa 2 months na DJ. Awan. Uray pa'y daw awan. Putang ina. Yung tagagawaan. Pato Yaya, may daron ni tayo adani ka. Nakakaroon siya Papa. Well, napay sunday ka. Kitang yay. Awan pa'y mga bulan na. Wala, dali Madam Bertin dito. Kasi kayong tagagawaan. Kasi tagagawaan. Child abuse. Assistant. Ay apo ngayon maragsak na. Ureno kasday. Naganas damit. Timan. Namin. Kaya ngayon. Okay, sumarno. Next na sumarno. Okay, next na sumarno. Palakpakan ta ko yan. Dati apo. Okay, partner. Tinta ko po yun sa na roll call kweta tumuyan sa na imulayon. Ilang tahon po
Sa kong nalaksod layaw. Naksitan mo lang yun. Sige. Mula yung apo. Batuti si Chunga Horn of the Carabao. Atay nga Horn of the Carabao. Ulatan ni Ireland. Minalimutan agayon ni mabali. Inumin tinuwang na. Ay, ikay na yung mga panagsakto. Well, tinumin tinuwang na. Well, di ba yung makaniti proyekto dato? Awan. Direkta layaw nga panagsakto. So nga, Horn of the Carabao de Mulayo. Ay, see. Well, naging gana sa apple pingit apo ng combine by the apple. Manito di sa pingit kung naging gana sa masalngan down to mula yung apo kung itampaminsan tayo awag na apo. Ako yung partner at agayon ti pagbukosan ti karabungan batrong may Carabao. Ikay mo na yun. Ang batrong of the people. Ang mukadalin na ito nga batrong of the Carabao. Okay, mula yun. Sityo mula yun. Sityo mula yun nga po. Sityo masalman. Gramon ti sityo masalman na po. Pagpingit din masalman na po. Iwan batin mo sityo to. Sityo mulayo lagi ka na dyan masalman na po. Dahil ito mawawag ito rekot. Yan kayo manasipot apo. Wow. Apo na dati coach ba? Bakit siya ang partner? Ay, dati coach. Wow. Aduh, ti coach ba? Dati may isang ako sa dati. Dati nga. They had the flavor. Wow. Kabulanan na. Well, kabulanan na rin yung sa mga coach dito. Apa niya, ma'am? Ano nga ito mga ang kakamit kita present? Ay, well, ginagawa mo. At paisundi saya comment partner. Dapat kami ket next day ugingkin sen para makita nga hindi sila nasipit. Magaling na ako. Iyon, ang pera. Tama kayo dyan. Thank you. Okay, parang nagijaya sinual lalakay tako kami mo tayo po nasasan tako mo hatako na supot sa partner ayaw kami suda aguray basta po nga umay naging lalakay bakit barbalusat mo na ilan o nasawad tako ngay kapasok ko ano nga at sa anak mo po yung gabi magaling na umay sa cacak comment at mo may ilang presensya ako. Hino! Ayan! May nakit usmula na siya na ito nga persisyo nga tao na mula yung gano'n. Ito yung pagpamulo na madamanggat. Malo na ta anak danoy noli dito nga kwa usmula pa anjana ay apo na alakay Madi-ami agad panan ano kan sana usmula lang sa ilapat imukit sa tuman nga lalakay sa umay, bakit anak kapno agad participation ako yan mo ka na nagsay yakan ko sa aplikasado sa kama natataag ka na tinilisyon na konta
Tumadong kay alam mo yung data, may tsuka ka. Sige. Ayaw mo sukat ka, okay, sige. Ayaw mo sukat ka yung kanina lalaki sa pakpak at ngayon. Sige. Ikaw yun, music, basta. Sige. Para multa. Halo. Okay, thank you, ate. Okay, sige. Additional, pumun cina-cin presentation, sunod ko simula yung apo. Okay, sige. Salon sa anak ng layo. Ang anak kami sa bayan ni Pedi at ang loob ni Samjamin sa missionaries sa Katoliko. Kung umor pa mas pasyal. At sinasa puliwatan. Itagtaga ko ng pamati. Jesus mi puyo, mi kulog ako sa Rosana, pahati kanina, o muntaga, tina Kristiyanos, itaga, katakot niya rin, isulong kanuyan,
taga pagtakunos don takut hari pangat tesos. Thank you po, Mr. Singa. Singa, katalapakan tayo ng garunabo. Lahat tayo kung mga tulparo. Okay, katagin saya masagot launay na bilihan na siya pong akan sa panel. Apo, dipuling kayo ngayon siya. Palakpakan tako po, ano nawatan tako apo. Okay, thank you. Okay, ipiretso tako ngayon tako na nanaro. Kung tako, tanong tayo, governor, kasi speaker tako, sa nawagan tako gano'n, nawagan si Rokan, taga-dola po. Asin Chudo ay pangpanguliman niya po nangangayangay si natulinan na po si Ronnie Bawala. Natulinan pa ng ano ka na nangayangayang ha? Halin ka na ko na nangayangayang apo nangayangay si Chairman Chikagawat. Thank you. Hika! Tapos siya sintigang mangayangayang sintigang. Okay? Tsaka nga. Ito ako natililan. Nangayangay natililan. Automatically yung pasalman. Stay mo kanto. Okay. Si Chodolapo. Tsaka yun na mawawagan si Rio Calapo. Nusa kayo mo nagsipipid sa nakit ay tiyang yung unas. Amoy pong sayaw panichochoyangan. Diyan nabit siya nga mo sa unas pa nagpango. Pero sa akin, tayo ulit ng piyesta ng ngipit. Ayun, tinan mo bro, wala kang napon. Umangan si Pete, ano mo na? Sa naman. Mas pasikat na kang unas na. Saan po kayo dito lang po? Hindi pa di bale. Kasi kami mga nurse. Chegas. Next on piyesta ako. Tanda dyan kami po nangasal kami na. Okay, si Chodolapo. Tsaka mo nang mawawagan si Rokan. Masa kayo na sipit. Imunan sipit. Sa nakita unas yun. Si Chodolapo. Bakit yung mga pinagtuta sa ngatan yun? Ang nagpata itang pangulingan sa natilinan. Okay, ang nasa anak. Tuladan minit ada gijaya hashtag tayo ng tagalak at kat senior kene yun nag-mix. Ang nga, di kasla ka na dito gawaan ka na mula yung nga ubutin baunda. Kasla na si Pugdang at Paiso. Wow! Bala po! Medyo raling din ako. Talong bawal sa langat mo! Guys! Speaker takuha po. Get suited, quality items with Laughing. Shop for 20 best sellers. Get a few and 100 last month's Right fast on free shipping. Check out now. Kapag kailangan natin ito na ita, bro, brother? Ay, mayam. Ang saksagana ni Apo Apado, pagkapinagpuas ni Tagao, Gabanyo, yan lang ito sungil nga Joseph dito ni Apo Galopa, nga sikat iso sikat niya na Apo. Yan mga detay. Kapan? Apa si Chuka kita? Sakit ang palan. Sa pencil. Orang yang sinibat na mga wow! Namatayan na rin ka, brother!
Una, ngayon kapitan ng Ganepes ka talagang active. Naka! Talagang nangawin ka na. Nagisaya tayo si Palmalaya po! Ketumas na katawa Tane, onda ini dance tayo po. Ay, ada penayin na po. Okay, ada gaya follow-up kita. Okay, sige. Okay, kita dito ikan palit si gaya at lechoan. Unino kanubo. Mangipailapay sini ragsak siya, winurol ko sakit buwan ang laon. What is your name? Hi, your name? Hi, your name? January. January Apito. Taman uskwela, atuma atata, mangkili mampasa, mansala mangkanta, awet awet taman uskwela, titik lupin awa, Thank you, Ino sa follow up ni sing a song. So thank you Apo Mayang Apito. Thank you. Cocok ayo sa lain yun mangkanta. Sa palakpakan tayo mga garulabo. Okay, kete. Napantay last na mawagan nga roll call tayo po. Munisipyo tayo, kete. Next. Okay, Hansen po na may mag-present si Chul sa kulig. Apo. Sa kulig. Magsagana kayo aming magbisita kung umali na that department Apo. Roll call si ipangunan ni Apo Padi ni Madam Agida Banasan at sa Lupeng o nayan UFW kung susunod pa ko sa kayo nalumay sa Marno din magpresenta Apo kapunsanan sa kulig o anak ko ipaunin sa kulig umagay sa pangsan Chani Ben Lagi na. Okay. Sige, time is umulan. Ngayon. Sa kulig. Sige. Sa kulig, Apo. Okay. Acknowledging the arrival of our guest speaker, Apo Governor
James Sagmayay, Idoba, and Tati. Thank you. Ada po ni Madam Divine, kani Sir Agdalaw, and then ni Sir Patig. Apo magitutulong tayo naman. Thank you for coming. Islit yung mamudian sa apo. Ikaw na sa kuling. Yalo ko yun. Islit ko na. Oh, nabalin na. Nabalin kita. Sige, sa kulig na. Sige sa kulig. Kay, pagdila yun. Ako, hindi ako kapsat nga ibig suti mangitutulong kiluban. Okay, thank you, Madam Candice Benadon, for the donation of 1,000 para iti parents night ni Rabi Apo. Thank you, Apo, Madam Candice Benadon, for the 1,000 pesos donation. Ito? Nagpapal. Sa kulig! Ada ka rin? Sino? Musik yun. Ha? Sampihat doon. Umikay yung sa tayo na. Musik yun. Cambuk mo. Cambuk doon. Apa SD Perdugas matanggal jay takadwan dagita. Apa? Siya? Bisita tako. And then cuma lalakay. Bumadong. Apa senior kagawan betul betul kan ngasih bicara. Iya, PMI. Sige, tingin ako. Dan music yun. Ada, dan music begitu. Dan model. Music begitu. Hamburak ka mo. Tsaka yung kakailan, macalita ko, yung nakayumtsanakan o naimbitaran, magtsang kailan, nasusulat so siya na yan, pagpayatan sa mamangkatan ng pusok. Sige! Masa, tukar. Okay, so cintang. Walang tawalan dengan last patuloy ka na So. Kung suka, ayah kayu kayak
Ako ni. Okay, next turn. Apo. Oh, call ka rin. Ay, adan. Ikaw. After kami. Kita isa yung pasakan si Apo. Na. Yan. Thank you, Apo. Kaya mo pa to. Okay, ito kong rabi na sa marunong part sa programa. Kita sakbayan mo siya na bibisita. Permission ng ibang daluhan ni Apo. Father Kabantag. Kita yung kakuyan hina usan na message kita ano mamit lamang message kati Apo Father Charleston Kabantag. Pili kati authority Apo jaya daw. Okay, so thank you kasi agasawa no MC kayo nga nagsinsina ya always agkad kadwada bro panel kani bro nga pasado SB Ronnie Bawalan. Iti guest speaker tayo, ito yung piyesta tayo, iti ama iti probinsya, ni Honorable Governor James Itubat, sir. Kalag iti buyot na netlaeng, agad Ma'am Divine, Adwana, ken nagiti na tumabay, ang kumanaganan, sir, ma'am. Kalag iti barangay officials tayo, headed by our barangay captain, Honorable Barangay Captain Francisco Baclas. Kap,
and dagiti barangay officials, kadagiti papangat tayo, ito'y komunidad ti Dalupa, nga idadaluan ni Amang Kinaw, ken kadagiti aming nga panglakayan apo, ken dagiti kunatay nga seniors, ito'y dagiti papangat, kadagiti different organizations na dagitoy, madalwan dagiti Kalipo, dagiti ang ngay-ngayangay, dagiti ang ngay-ngayangay nga barangay officials, ganun ako natin MC tayo, tatay-tatay lang nga ibaga-baga, hindi ako lugi may laing, dagiti ang nanganagan, dagiti ang ngay-ngayangay, ken dagiti different church organizations tayo, Knight of Columbus, City Dalupa, ken dagiti CWL, Catholic Women's League, then naroon na naglaing hanggang malipatan ket dagiti youth, dagiti ko natay nagalamay, iti community na isuda iti mangikot-kuti, iti aktibidades, iti daytoy nga programa madlaing, ken naroon na kadagiti napalabas nga aktibidades, which is the ball games, ken dagko nga pa ito nga aktibidades nga paumay madlaing, kadagiti representative iti LGU Pasil, headed by our Honorable Sangguniang Bayan, Meg Mogas, sinunod na iti Grand Knight, ken ni SK Fed, BJ Bungabong Medlaeng Apo, ken kada kayo amin nang nanguna dagiti bisitas na nakidal ay iti daytoy nga back tayo iti 27th St. Mark Day ken 12 Banga Festival tayo. Good afternoon kada tayo amin kakabsat ken Kristo. Kasla nabisinan tayo nabisin tayo sa amin. Amen. Okay? So kakabsat ken Kristo, kunada iti pagsasaw iti maysa nga manurat nagnagan iti Henry Ford. At dahil di may isang nakita na caption na ket kunana, coming together is a beginning, keeping together is a progress, and working together is a success. Ket no inakman kakabsat kay Kristo, arigen ay inakobserbaran iti napasamak, manipod iti lugiyo daytoy nga piyesta, dagiti aktibidades iti piyesta from April 20, aging gana itatak at makunak nga indeed it is a success and there is a progress. Gabi kakabsat kay Kristo, isumat lang iti pangitutulungan iti tema nga napili yung matlaing na itatang nga kunana, tinadyosan apamati ubog ti panagkaykay sa ken progreso ti umili. Ket tatay, di bagbagada nga gaminta, hantay nga mabalin nga mapauni dagiti ogong itata nga dagiti gangsa antay mabalin iti music ken dagdu mga sala kay kun kuna may sangay nga kayat ko ngay nga pag-arigan iti gimong iti komunidad iti Dalupa nga uray no basit kay kun natin nga small community lang ket makunak nga dili kayang-kaya yung maisayangkat iti may nga programa yung aktibidades yung kagapuanan ta makita tayo daytoy. Inoyarig mo iti may nga tugtog iti gong sa kay Kristo, no iti grupo iti gong nga tugtog dagiti gangsa, no paun yan di may di umuna masapon nga sungbatan di may tapno agtutunos. Talo kami naghanhan no hanag tutunos data hantay ngay nga mairugi ang kadit no hantay nga mairugwat iti kuna tayo nga grupo ti agsala iti gong no haantay nga maalapay DJ talaga nga beat na before tayo nga irugwat before tayo nga itaray or before tayo nga aramin then sala na masapul pay nga nga agtutunos agkaykay sa agpapada iti kuna tayo nga uni na. Tanunuwas kayo water ka sa kay Kristo ket kuna tayo nga nagmayat iti kuna tayo nga sala. Makuna tayo mayat iti sala, mayat iti tugtog na
kaya dumapay. Even dagiti agbuya, makunada nga, maapresyada. Itagtugtog iti gong, no? Talaga nga makita da nga mayat iti uni na. Nang nairugbat tayo, kakabsat kay Kristo, nairugbat yung DJ gong na kaslaawan iti turturong na, o kung natin nga na nagkakatunos, na DJ pak, kayo palang baot tayo iti dayta nga gong, kaya talagang baka hantay pa yung nakamano nga raw na istapon. Nang lumayat iti uni na, agtultuloy iti ko natin nga programa, agtultuloy iti ko natin nga ragsak. And sa mismo naglain kada tayo, nang nangruna, tadangay dagiti panglakayen, agminits tayo, agminits iti community yu, at dagiti panglakayen, at dagiti middle age, middle ages, kaya adamat dagiti ubing. Nagmayat na yung dayto iti ko na tayo nga pamana, matlain, kadagiti ubing. Dayto na ko natin nga tema tayo, nga nadyosan nga pamati, ubog, ti panagkaykaysa, ken progreso iti umili. Kaya tayo siguro kag sa kikis ko nagbunga itining etyo, papailiti ko natin nga inrogi, dagiti ko natin nga kakaunaan, dagiti panglakayan, kung dagiti ko natin nga seniors tayo, nga iso iti ipapabal yung matlaeng, kaya iso iti kayat yung nga ipasa, kadagito'y nga uping. Kaya awan nga sa bali, no di ka fundasyon tayo, di ramot tayo, no apay nga kaysa tayo, no apay nga tayo iti progreso, iti dito na ili tayo ti pasil, kaya ilit iti dalupa gapuan na di ko na tayo kinatibken, iti pa mati tayo na laing kinatibken, di ko na tayo nga, di kinabileg, iti pa mati tayo, kaya panagkaysa tayo, iti pa mati tayo. Isod ka po na isod ti mga bukal matlaeng, iti daytoy nga komunidad. Kaya sa may kumakab sa kay Kristo, itultuloy yung nga po na tayo nga papigsain pa, iti pa mati nang nanglunay iti nga komunidad yung babaen, iti pa nang isuro yung kadagitoy nga ubing, kadagitoy nga sumalsaruno, iti na Diyosan nga pamati. Tama ko na tayo sa kay Kristo, no at dati ko natin nga kapanunutan, iti maysa kada tayo, iti na Diyosan nga pamati, sumurot iti amin nga banag. Yan, sumurot iti kinasayaan, sumurot iti kinaimbag, sumurot iti panagtaytay sa progreso. Nanuti ko na tayo, sa kay Kristo, awan iti na Diyosan nga pamati kag panunot, iti ko na tayo nasagdad tuma kada tayo, kag talagang apektaran na. Kasi na kumano iti kamatis, numalaukan, iti ko na tayo nga, di kamatis na iti, malaukan iti na dadadaal nga kamatis, matlaeng, apektaran na, tidad po mga kamatis. Kaya nga Lord, hamat nga siya iti guest speaker. Ay, diwalita, dani Sir God, this is una ako iti guest speaker kaya manen, happy 27 Sigma Day kada tayo and happy 12 Banga Festival kada tayo Apo. God bless Dalupa Apo. Ang agmor ko pa yung atay, magana nga palakpak tayo, Apo. Taan dati na ibagang na palakpak tayo. Okay, kasi nasibibisan at palakpak at hanga maisalakan na niya. Wilo sa hanga nakitiasta kada tayo. Sinupihan nga at palakpak. Nga, palakpak tayo ng gano'n, Apo! Nasibibisan nga at palakpak di bakit hanga nakitiasta na tapo. Kaya hanga maisalakan. Ha! Bisa tiyang tumpuan, kapilitan na katsi. Okay, so thank you Apo Buddy. Ini message no para kansita ko. Okay, kaya sakbay nga yung takol garin din next na sumaron mo. Nga pati ito program tayo, kaya bypass tayo tayo dito yung call. Nga isuda ito may kanitigod taway net. Nga dagito yung kaindian, nagapuin dyan nagapuan na nga dalit kasla ka na gito yung OFW kaya tika tayo man itong bilaw ni gamit nga mapantang ipakita ito kinapintas gamit with mo di ipakita ka na tatikwada di niya tikwada partner haji personality haji kwada nga kwa ano tinukalit ko si kwada di talent no Tagalog, di ba kasi?
Anya, ay inukan mo lang italen. Wen, basta chekwata. Okay, kito. Gintaway ba na request daw na kas na pangitangi po kanada kito sa balituhan nga ni Father Kabantat ibikan mo tayo ng last ng piyesta ibigin mabas to 2015 uman yata na tayo kat na buibuda na ka na wen di siya tikayat na nga inibuyahin tatakin sika tikayat na nga leaders na dagito nagapuin dyan oik nagpilay kung nagdupa pa ng kapunta ng kapuan na nagpuyam naman basta nagapunta ng kapuan na nga bisita po kasakit ni Padang Maarban dito banasan kaya nagtupa pa yung aming kita po nga nagapunta ng kapuan na Mama Grace Padaka ay niya kabar. Okay, sige, ano dito kayo magtukar? Umagay mo na rin, tapos yung kasagan ng bertsote ko ito eh. Recorder ko. Bisita nga nagapunta yung nagapuan na ito, bakal turner ko. Nang alawagan takta nga oprasa po. Nga ipahuluman niya po tayo ako. Ano tayo? Kaklakit din Mama Notria Malik Pratmanotdok. Sige, kita mawawagan na tagawit na pinukan doon nagasitin kaswa na ako dahil mawawagan tinawag ako. Ngayon pangtanguan ni Apo Padi jadi pun kabanta kinatutuin ko Aji asahan namin yung pwede. Uwan, talaga po yung pampuana. Brother, Secretary Mesa, nagapo. Brother, nagapang niya, brother, nagapang malawagin na narawaan ko na po. Masabot na nasyakpan sa ako pinatika talitaan ko ang natin kayo tumaka ako sige amin na nagapuan ito kaya halang ang bisita kailan na kaya na tsuka yung ipiawag na kat nagapu ipinagapuan na ako diyan nagasap na music nagasap nga music iba-iba po dyan Nagasang. Ay, nagasang? Ay, tipungod daw. Nagasang Mabalibot ako nga managa. Okay. Ahmed, ikaw na. Ikaw mo. Hangad dito. Ada. Umaga pala nga pala. Umaga. Umaga, supo, ada tikadlam. Kanin. Kailangan magparang na. Nelly. Ma'am Nelly. Isa kananay sa iyo pa ka tiawag tatay kit nagapi. Dardaron kasang sampet na taga-OFW. Tadati ko tayo. Ya, partner. Isuda ka nung agara. Kaya bagasti punto na po ang maganda mo. Iya. Adutin ako matabi. Ready? Dito. Nagapit na Father. Kaya tayo na taga-apayan. Ay,
kagalangan. Right. Ay, sa ganun po, kusip ko at Mr. Ay, yeah! Nimang nalit! Nagagalit. Sige! Dagi po! Abay, madami na lang ka na ganyan! Step! Dagi po, step po na naman! Kapag gabi, At isip-isip kasi sayang sana, sinisili takot na. Mayat to, pututuon ako, nakarong-karong mo awat ng bayo. Kasi mukit-kilong ang mga bata, ano din bitang nana. Wayu, Suon namin sa kanila. talagang siya kasibigan. Tendo ka ba? Sabihin part sa programa kita isa ito introduction palain sa na dalo kayo directing mga dalay ba ni Apo Sir Rene Chakog ano yung introduction na po kataagsagsagana kayo na maging requires tayo dito na ito pamilya kaptay Apo kaya ada di bisita tayo. Wala ang maano. Saya isuntan na si Leonard Sumboy ng Sara. Tungkol lang, Coach Joy. MC, tumutuwa kayo. Tawin po kanas niyo. Sorting na niya na tahari po ilan dyan. Mayroon na po mamalakpak. Okay, kanta yung mati kung daw na gitay nga palakpak.
nung nakipiesta dali, tapo. Ayan! Thank you! Dagita ati makiparticipate. Hangakalay yung jaksa nga ito mo. Mula kayo kayon. Kahaan yung maila. Maka-insulting mo na kayo mo malakpak. Okay, kete, thank you, Apo. Okay, kete, nag-video operator kayo. Data, Apo. Time. Partner.